Lunes na naman at eto nga yung ating kwento for today's video. Kapag ganito nga ng mga araw ay meron pa nga akong kasama sa pagbibigay nga ng pagkain at inumin nitong aming mga alagang baka. Bali si partner nga dyan ang nagbibigay nga ng pagkain or yung kanilang feeds habang ako naman ay etong kanilang inumin. Bali si partner na nga din yung tagalipat sa aming mga alaga kung saan pwede nga silang makasilong lalo pa at medyo mainit ngayong araw. Pero etong si Dave nag-iinarte ayaw niyang kainin yung kanyang feed. Mga dalawang araw na rin kasi simula nung naubusan kami ng feeds at ngayon pa lang nga kami ulit na makapagbibigay. Kaya ayan siguro nagtatampo or kung hindi naman nakalimutan niya na yung lasa kung ano yung feeds. At the same time excited siya sa new spot niya na kainin yung mga medyo bagong sibol pa ng mga damo gustong gusto pa naman niya yun. Kaya ayan yung inuuna niya. Feeling niya siguro merong aagaw niyan kung kaya yan yung talagang inuuna niya. Kung kaya minsan talaga kapag ako na lang yung nagbibigay ng pagkain tsaka inumin sa kanila ay hindi ko na muna sila nililipat hanggat hindi na uubos yung pagkain. Kasi naman din namimili talaga or inuuna talaga nila yung mga tulad niyan, yung mga bago talagang sibol na mga damo. Yan yung pinakagustong gusto niya. Dahil nga hindi na ako makatiis, hinila ko na yung tali niya para nga makapunta dito sa kanyang pagkain at saka inumin. At dadma siya sa pagkain and go siya sa inumin. Kaya ayan, hinayaan ko na lang kasi baka hindi niya talaga trip for today's video na kumain ng feeds. Bale sa ngayon nga kasi, binabantayan nga talaga namin sila na kumakain ng feeds. Dahil nga dun sa mga madudugas naming mga kambing na sumasalisi at sila rin naman yung kumakain. Kaya ayan, kung minsan hinihintay talaga namin na kumain sila or hanggang maubos nila yung binibigay namin. And while waiting, ayan si partner, nagbubunot siya nung mga talong-talong na tinatawag namin dito. Kasi once na lumaki yan, medyo matitigas na at minsan pumupulupot yung mga tali ng aming mga alaga. Pag nangyari yun, syempre hindi na yan sila makakain or mabubusog throughout the day. Kaya ayan yung talagang pinaka-pastime din ni partner habang naghihintay na maubos yung pagkain ng mga alaga namin, ayan, nagbubunot siya. Kahit anong damo pa yan, basta nakakasagabal dito sa mga alaga namin sa kanilang pagkain. Naku, ligwak ka talaga at makukuha ka talaga ni Poy Poy dyan. Syempre ako naman dito is waiting lang tayo na maubos yung inumin ng ating alagang baka kasi nga pusid naman tayo sa kabilang baka. Bale, tigi-isa nga lang yung ginagawa ko or should I say isang balde lang yung dinadala ko tapos iniisa-isa ko na lang sila bigyan ng tubig. And ayun lang muna yung ating kwento for today. Salamat ulit sa inyong panonood. Hanggang sa muli and bye!